Sa isang liblib na baryo sa paanan ng bundok Banahaw, kilala si Nanay Karen bilang isang mabait ngunit misteryosang albularyo. Hindi siya ordinaryong manggagamot. Sa edad na 72, siya lang ang tanging taong kinatatakutan ng mga aswang, hindi dahil siya isa sa kanila, kundi dahil siya ang nakakagamot sa mga biktima ng mga ito, at minsan, pati sa mismong mga aswang na gustong magbagong buhay. Noong bata pa si Karen, nasaksihan niya kung paanong inaswang ang kanyang ama. Walang naniwala sa kanya maliban sa isang matandang manggagamot na nagngangalang Lola Timang. Tinuruan siya ni Lola Timang ng lihim na kaalaman kung paano gamitin ang asoj, dahon ng alugbati, at dasal na Latin para labanan ang dilim. Sa kanyang pagtanda, minana niya ang pamana ng pagiging tagapangalaga laban sa kasamaan. Isang gabi, isang batang lalaki na ang pangalan ay Aigo ang dinala sa kanya ng magulang, nanginginig, nangingitim ang labi, at tila walang malay. Ayon sa ama nito, nakagat ito ng isang hayop sa gubat. Pero alam ni Nanay Karen, ito'y kagat ng aswang. Gamit ang kanyang banga ng asin mula sa dagat ng Batangas, tutubi na pinatuyo sa ilalim ng araw ng Miyerkules Santo, at dasal ng proteksyon mula sa sinaunang aklat ng Orasayo ng Liwanag, sinimulan ni Nanay Karen ang paggagamot. Tumagal ng 3 gabi at 3 araw ang ritual, habang ang mga aso sa labas ng kanyang kubo ay tuloy-tuloy ang tahol. Nang magising si Aigo, umiiyak ito at nagpasalamat, ngunit may kakaiba, may marka ito sa batok, hugis buwan. Ibig sabihin, hindi pa tapos ang laban. May mas malakas na nilalang na nagnanais sa katawan ni Aigo. Kinagabihan, dumating ang isang babae sa kubo ni Nanay Karen. Maputi ang balat, mahaba ang buhok, at malamig ang boses. "Pakiusap, gamutin mo ako," aniya. "Pagod na akong kumain ng laman." Ito'y si Amara, isang aswang na napagod sa kanyang sumpa. Ngunit ang kagalingang gustong hilingin ni Amara ay may kapalit, isang buhay kapalit ng kanyang kalayaan. Nagdesisyon si Nanay Karen. Hindi niya ipagpapalit ang buhay ni Aigo. Sa halip, ginamit niya ang isang lihim na ritual na natutunan mula sa kanyang guro, ang pagbabago ng sumpa sa panata. Pinilit ni Karen si Amara na mangako sa ilalim ng liwanag ng buwan, sa harap ng apoy, at sa ibabaw ng lupa, na siya'y magiging tagapagtanggol, hindi taga-sira. Si Aigo ay tuluyang gumaling at naging alagad ni Nanay Karen. Si Amara naman ay naging gabay ng mga ligaw na espiritu sa gubat. Si Nanay Karen, kahit matanda na, ay patuloy na nagpapagaling at nagtuturo ng kaalaman sa mga susunod na henerasyon. At sa bawat dilim ng gabi, habang ang mga tao'y natutulog, may isang liwanag sa kubo ni Nanay Karen, liwanag na patuloy na lumalaban para sa kabutihan.